Hi, mayong hapon mga igsuon. Yan nasab kita karon sa ato ang balak sa kamatuoran or ang tula sa kalikasan. Ang title is Manok. Mga igsuon, nakaibalo ba mo unsa ng manok? Okay, ako kamo padunggon karon sa akong tula sa manok. Ano ang ibig sabihin sa manok? Sa mundo, ako ngayon ay maligayang maligaya. Dahil sa liwanag ng araw ay aking pag-asa. Tungkol sa mga pagkain, ay walang problema. Ang lahat ng dito sa lupa kung hahanapin ko sila. Sa kahit saan kung ako ay pumupunta, sa paghahanap ng mga pagkain, ginagamit ang dalawa kung mga paa. Maglalakad ako sa daan kahit ako'y mag-iisa, kahit wala akong mga kamay ay aking makakaya. Sa kahit daan kung ako ay maglalakad, pag-asa ko'y ang araw at ang kanyang liwanag. Kapag may kalaban ako, paghigantihan ko sila agad. Wala silang magagawa dahil ako ay lumilipad. Ang lahat sa aking mga akala, kalaban ko sila'y aking makakaya. Pero sa aking paglipad-lipad ay hindi pala. Dahil sa aking mga ginagawa, ako'y napapagod na. Napakabagal na ngayon ang aking paglipad-lipad. Ako'y nagsisikap pero napapagod din agad. Dito sa lupa ang aking mga pinapangarap. Ngayon, mahirap ko talaga pang matatanggap. Ayo. Diba? Gabi, ang naramdaman ko ngayon ay ang mga pagdurusa. Oh, Dahil ang liwanag ng araw dito? sa akin ngayon ay wala na. Nandito ako ngayon, malungkot at nag-iisa. At hindi na makakita ang dalawa kong mga mata. Ang mundo ko ngayon ay napakadilim. Mahirap na talaga. Halos wala na ako pang makakain. Lahat ng kayamanan ko ngayon, noon, wala na ngayon sa akin. At ako'y nagtatanim sa umaga, kailan pa kaya dumating? Kailan pa kaya darating? Daghan balak mama So mao kini mga igsuon ang akong tula sa kamatuoran. Dinhi na lang ko kutob, daghang salamat. Og kinsa kadto nakagusto sa akong mga tula, palihog lang ko sa pag-subscribe sa akong channel, Imelda Rica Balat Barbas. Hangtod sa sunod nga gayon. Bye-bye.